sabon niya, tarak-tarak ko. Sabon niya, tarak-tarak. Net. Gabi net. Grabe. Shoutout na sa tanan ng mga kulot, condolence sa tanan yung family ng napatyan sa siningan adlaw. October 6 mga kakulot, anong Pitsa Subong, alas 3 ang hapon ang lubong sa among nanolo, no, sa Forest Lake. Pero imisahan sa Molo Church. Sa Molo Church misahan. Shoutout sa mga followers ta, supporters ta sa aton nga YT YouTube. Shoutout man sa Team Real Abnoy. Shoutout man sa salamat sa tanan nga pamilya nga support sa ato, no. Kapay pangamayong lawas lang kita sa adlaw-adlaw. Lord, we welcome lift up in hearts. Let us give thanks to the Lord our God. It is for your right hand us our duty and our salvation. Always and ever to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty, and eternal, through Christ our Lord. Was one of we accepted death, so that we might all escape from bondage, as one only chose to have, so that in your sight God might live forever. And so in company with the choirs of angels, we praise you and with joy we proclaim. Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever. At the Savior's command and formed by divine teaching, we dare to pray. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from all evil. Deliver us, Lord, I pray, from every evil. Graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy, we may be always set free from sin.
Yeah. Okay. Okay. Musik pa sa mga. OJ. Nanalita tayo ng pangulong si tatay sa forest lake. Muna yung last mo yung kita na ni tatay. Bye tay. Jay mo Jay. Oh Jay. Buksan yung truck yan. Jay, go to the car na Jay. Jay, go to the car. Yan ang salak yan. Shout out
Dayo. Nagbululig sa sa pagkapatay sa akong father, si Luces, sa mga tao, sa akong mga kapartidusan, sa akong mga kainablusan, nga nag-exert kisang effort, na wala pa huway nga parik-parik para matagaan nila si lolo nila sa ang maayo kag masadya nga pagdulong sa iya sa katapusan niya nga palahoyan. Madamong nga salamat, especially sa akong mga kainablusan, si Attorney Fiona Hinon, si Deirdre Luces, nga sila nagparik-parik, si Wing, Kiki, si Iris, sa pagbulig, suporta nga maging workful ining okasyon, padulong sa himlayan sang amon nga padre di pamilya. Kag sa pamilya sa akon mga utod, kag sa mga abyan ni tatay nga nagkaladto diri sa mga neighbor namon dira sa Tansa Baybay, especially sa nagtalambong man sa katapusan niya nga pahuayan. Salamat gid sa inyo sa mga presensya man ninyo nga ginuyang Abakahin family, Sir Nor, Sir Sus, Oy family, sa Ubinya family, madamo man nga salamat kay Nong Fred, kay Nang Tiri, si Dr. Chiclet Suarez Anayan, salamat man. Sa Go family, madamo nga salamat. Lim family, madamo man salamat. Mga taga Bukaya nga nagkadto sa paguyang sa ila presensya, Day Archie, Day Molmol, Bandito, madamo man nga salamat. Day Istong, si Sam, Day Dudoy, pamilya ni Bini de la Cruz sa akon manghod nga nagdiner si tatay sa iya, madamo nga salamat sa inyo timpo sa paghatag sang pag-asikaso, pagpalangga aton amay. Salamat sa tanan-tanan. Renata sa Forest Lake, direta ilubong si Tatay Jose sa lapit kay Mama Janet. We ask for sa maayong panahon, ikaw mag-auyang sa ulan, hindi madayon ni ulan. Lord, we thank you for your victory today, even as we listen to your word, even as we sing worship song to you. We give you the praise, we give you the glory. In Jesus' name we pray. Amen. When the oceans rise and thunders roll,
within your mighty hand. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are King over the flood. I will be still, knowing you are God. Sing, find rest, my find rest, my soul, in Christ alone. Know His power in quietness and trust. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. You are God. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are King over the flood. I will be still, know you are God. I will be still, know you are God. I will be still, know you are God. I will be still, I will be still, know you are God. Thank you, Jesus. Piling na mga pupa. Okay, Lord. May pagkabasahan lang ko sa inyo. Pagkabasa kita sa may Romans chapter 5. O kung mapauntat mong pag-abot sa kaagahon, o kung mapauntat mo ang pag-abot sa kagabihon, siling niya ang gugma ko mag-auntat. Sino ba lang makatungtad sa langit? Wala. Karon mag-aabot ang kagabihon. Was mag-abot lang ang adlaw sa kagahon. It reminds you that God still loves you no matter what's happening in your life today. He still loves you. Siling sa Jeremiah 31 verse 3, I love you with an everlasting love. Siya, my love never ends. Nakapandugma sa imo wala nagapadayon. Ayan, nag-aagi kita sa kasubo, mga pagpilaw sa aton mga kabuhi. But remember this utot sa buong adlaw. Palangga, ikaw sa Diyos. The reason why nga nagatipon kita diri, bakit palangga naton si Lolos. The reason why nagkagather kita diri, bakit palangga naton ang nagapalangga sa iya. It's because of that great love. So that remind us of the great love of God sa atong gabi. Sila sa 1 John 3:16. Mga parehas man lang sa John 3:16. Sila niya, this is love. Ano ba lang love? This is love. Sila niya, that Jesus sacrificed Himself. Real love is sacrificial. Ang pagigugma nga tutuod, handa magsakripisyo. Kita mo mga ginikanan, kasakripisyo kita, bisan makapoy, gabugtaw ka aga, tutuan mo bata mo, kay nga palangga mo sila. Ang imong gugma sa kabataan mo never change, bisan magpasundil pa. Because you love them. Because you have a relationship. The same with God, you remind us today, not just the death ni Lolo Jose, niya kamatayan, but you want to remind you, bata ka man o tigulang subong hapon, that somebody out there love you and cares for you. Palangga ka sa akin. Gusto niya ikaw hakson subong kung ikaw nasubuan. Gusto niya ikaw hakson subong because He died for a reason. The reason is that He loves you with an everlasting love. He never changed. He's the same yesterday, today, and forever. Number 2. So number 1, ang kamatayon para sa akin, it reminds us of the great love of God sa akin. Number 2, it reminds us of the value of life.
Pero kung may madula gani, kung madula cellphone mo, yan mo ma-realisar mahal gali na ito. Kung madula manok mo, ay, mahal gali ito. Sa inot bulang pa to. You know, when you lost somebody, ang imo a friend, ang imo nga tatay mo na na, then you begin to realize, tani naghatag ko sa Diyos. That's why kung may mapatay, may mga nag-ibi. Ang unang rason sa mga pag-ibi, kung kaysa, they regret that they don't have time to the person. I would like to encourage you. Samtang buhi pa ang imutot, samtang buhi pa sinanay mo kung tatay mo, tagais siya sang tiyon so that you will not regret. Amen? May mga tao nag-ibi kung may mapatay bangod. Ikalawa, hindi lamang bangod ka. Nagkulang sila sa tiyon. Nag-ibi sila bangod, na-miss nila. You know, ma-miss natin si Lolo Jose. You miss him. But remember this, it only reminds of your love sa iya, sa mga gitanong niya na maayos sa iyong kapulo. So, nag-remind sa atin that God loves us. Number 2, ang kamatayan nag-remind sa atin one another. It reminds that you are, kada isa sa inyo malahalang. Malahalang ka mo. Palangga ka mo sa Diyos. So, yung makasili ikaw, hindi ka nag-iisip. Kaagapay mo siya. Kaunong mo siya. Pagkadugo kita, Father, I pray, I bless this Lucy's family. Dahil nga kabataan nga rin diri, dahil nga mga umagad, kaya mga apo, mga utod, kumayutod pa mga nabilin, o mga hinablos. I ask for your comfort. Ako naman kong pasalamat sa inyo sa pag-unong sa amon sa akong mga inablos. Thank you, sir. Very emotional si sir. Friends, relatives, members of the family, basi may gusto pa din may magambal sa inyo. Ay, nice, pero hindi ka bisita kay tatay. Every 2 weeks, wala akong magsalmag. Pabaya sa pag. Wala ko sa pagpabaya sa iya. Kadakadto ko, inambalan ko na siya, Permi. Dahil kinabato mo naman si Kristo sa imo. Nag-ipusoon. Nauuula na siya. Sige ko tayo, salamat kikimbaton mo si Lord. Si Lord na makaluwas sa imo. Kasi hindi nga kalimutan mula na sa mibang. Katikto, magkakalipayon ka. Na magkabata ka. Doon tayo niya lang nagtulo sa iya luha. Kung tayo hindi ka magkabala ka, arilan tayo sa iya. Ang nagasuporta sa iyo. Nag-anak ko doon. Salamat man sa pag-obligar kay tatay na wala ka nagpabaya sa iya. Sa pag-tinder, sa kanang sakripisyo. Salamat kid. Ako na ako, ma'am.